H-A-P-P-Y, H-A-P-P-Y, H-A-P-P-Y. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello, good morning everyone. Ayan, nanapod mi karon sa Camp Holiday guys kasi it's my daughter's 3rd birthday. Actually kagabi pa kami dito pero ngayon lang ako nag-vlog kasi napagod ako kagabi. As usual guys, Camp Holiday room rate starts with 1.8 and free on cottages, 100 day tour, 200 overnight. So kagabi, nag-in kami mga alas 3 ng hapon at kami mag-out maya-maya mga 12 and matatransfer kami doon sa mga cottages nila kasi walang bayad. Saturday na pala, March 3. Ito pa rin ang place nila guys. Meron pang pasupa dito. May pasupa pa. Mga bros and mga sis. Ayan o. Look at the kisame. Look at that. Magsisiratingan na sila guys. Check out time namin is 12 in the afternoon and after that gusto ko nang umuwi para makapag-edit pero yung aking partner ay gusto munang manood ng show mamayang gabi. Kasi every Saturdays and Sundays I think they have shows here. Dun sa bar kanina. Ay hindi, dun sa labas ng bar. Kasi merong mga comedian na pupunta mamaya. Nanonood daw sila. Gusto ko na umuwi. Siguro mauna na ako mag-uwi para makapag-edit ako ng vlog. Para ma-post ko na to agad. Diba? As usual. Salamat pala guys sa mga nanonood ng aking reaction videos at vlogs. Thank you so much. Gusto ko yung shoutout lahat kung nakakalimutan ko yung pangalan niyo. What? Hello guys, so it's already 12 na, so we need to impake our gamit. Pack up na. So tapos namin mag-pool and babalik na kami dun sa kwarto. Sexy!
na. Ay, ito dito sa kuan. Ito nang gamit naman sa stage. Saturday talaga at Sunday nagsaan ng mga Madam Pics. Balik na muna ako dun sa aming unit para makapag-impake. Ang di ko lang nagustuhan dito guys is 12 PM kayo mag-i-in. Ay hindi, 3 PM kayo mag-i-in, tapos kailangan nyo umalis ng 12 in the afternoon. Yun lang ayaw ko dito. So, dapat 11:30 to 11:40 prepare na kayo para makapack up. Ito na restaurant ko lang. Ako sa unit kami. Magpa-pack up po na kami guys, then transfer kami sa ibang cottage para maka-out na. Bye. Iya. Tapos ko na to. Bang, tingog. Ano lagi? Ako ba? Zoom. Anak, kahit hindi naman manonog sa inyo. Tingin ka lang. Isa una lagi. Ay, konay na siya. Fountain. Anayo. Fountain mo na. Happy birthday to you. Naligo na Barbie. Ay, tayo. Mana, I don't care, I don't care. Kasunod ka lang. Ha? Kasunod ka lang. Hi guys, ayan. Pauwi na ako pero nag-aantay ako ng bus para sasakayan na lang. Diretso na ako sa amin. Kasi pag nag-barge ako, bababa pa, maglalakad pa papuntang kanto, tapos sasakay ko ng jeep. Samantalang dito kung magbabas ako, sasakay na lang ako ng bus, tapos doon ako bababa sa kanto namin. So same lang din naman yung kanyang babayaran. Bus from here is 30 pesos. Sasakay ako doon, 10 pesos exit na fee. Tapos sasakay pa ako ng jeep na